In this video, sasabihin ko sa inyo kung paano ako makakatulong na i-save ang inyong pera at yung panahon by sharing our own financial experience para hindi nyo na magawa yung mga mistake na nagawa namin at magawa nyo yung mga bagay na dapat nagawa namin earlier. So, let's start with it. Wrong decision. So, isa sa pinakamalaking maling decision na ginawa namin and is actually buying a brand new car. Company namin nag-decide na instead na nagre-rental kami, they will just give an allowance para kami na bahala. Basta yun. So, yun, nag-decide kami, since hindi pa namin na-experience magkaroon ng brand new car, sobrang immature. So, we decided to buy a brand new car. Yes, masarap, syempre isipin na may brand new car ka. Pero, yan, parang hindi siya smart decision. Kasi, ang brand new car, after 1 year, nagde-depreciate ang value niya by 20%, which is sobrang laki. So, kung halimbawa, kung nasa Pilipinas tayo, binili natin yung kotse ng 1 million pesos. After 1 year, automatic talagang mababayan ng 20%. So, magiging 800,000 na lang siya. So, 1 year, hindi siya ganun kalaki ang difference. Sa panahon, 12 months, hindi ganun. Lalo sa Pilipinas, sobrang lapit lang ng mga pinupuntahan natin. So, baka ilang mileage lang ang nakain mo dun. Pero yung pagbaba na value ng kotse mo, talagang ganun lang siya. And again, may mga iba't ibang factors paano nila in-evaluate yung cost ng sasakyan mo as resale value. Pero, in general, rule of thumb talagang 20% nawawala. So, sayang. Kung yun, nisip ko sana pala kumuha kami ng instead na totally 0 kilometer car. Kumuha kami ng mga 5,000 kilometers. Yung installment ko instead na 5 years, nagawa ko lang na 3 years. So, yung remaining 2 years, instead na napupunta pa sa bank, kinikip na lang namin siya sa savings namin. So, sayang. Pangalawang worst decision na ginawa namin is not learning more about personal finance. May mga, siyempre iba yung nasa school at natututo tayo, pero hindi talaga siya yung totally focused. Hindi kami ganun ka-mature na inisip namin yung opportunity sa stock market or mga bonds or mutual funds. Wala talaga kaming ibang inaral. Which is, yun nga yung purpose ng vlogs ko. I-start namin aralin yun at i-share din namin kung ano yung matututunan namin para makatulong din sa iba. So, sana nag-explore kami ng iba pang options ng investment. Although we did on real estate, which I will discuss later on. Pero, yun nga, sayang yung panahon. Sana nakapag-try kami ng iba't ibang klase ng investment. Pangatlo, sa mga maling desisyon na nagawa namin. And I think ito sakit ng karamihan sa mga Filipino, lalo yung mga OFW. So, yun yung pagbili ng mga gamit na hindi naman talaga kailangan. And kaming mag-asawa, parehas kaming mahilig sa music. And nung college kami, lagi naming parang frustration yun. Sana meron kaming ganitong instruments, ganyan-ganyan. So nung nagtrabaho na kami, parang nisip namin, okay, meron na tayong extra pera. So pag may extra pera, pag gusto natin bumili ng ganitong instrument, bili tayo. So hanggang, yun nga, bili kami ng bili. At tingin ko na sobrahan. Minsan din naman namin na ginagamit. May mga MIDI controllers ako, hindi ko naman siya nagagamit. Although yung iba syempre nagagamit pag nag-DJ or may mga tugtugan kami outside. Pero syempre, like yung guitar ko, meron akong 3 guitar. Yung 2 hindi ko nagagamit kasi lang talaga halos na nagagamit ko. Meron ako maraming guitar effects na yung iba nabenta ko na lang ng palugi kaysa nakatambay. So, sayang yung pera. Tapos bukod pa dyan, tayo mga Filipino, mahilig tayo sa mga sound system, ganyan. Hindi naman talaga nagagamit, mga TV, mga headsets, bagong iPhone, iPad, kung ano na lang mabili. Kung ano yung usaw, binibili talaga natin. So, yun yung mga investments na tingin ko especially now, hindi na pala sana kami nag-invest ng ganong karaming pera para sa mga bagay na nagde-depreciate kasi sayang talaga.
Although masaya siya sa una, pero hindi siya masaya sa huli. At isa pa sa effect nung sobrang daming binibili, kumakalat yung bahay. Nag-accumulate siya sa bahay. At some point, minsan dahil nga hindi ko naman siya mabenta at wala na kaming space, pinamimigay na lang namin or dinodonate namin sa charity. So, isa to sa pinakamahirap. Lalo dito pag naging OFW ka. Yung improper use of credit cards. Kasi nga dahil sa isang fault na nasabi ko kanina na hindi tayo nag-aaral ng ating personal finance tungkol sa credit card, kung gaano kalaki interest yan, at tuwing kailan ng billing mo, kailan ka dapat magbayad. Tapos, alam mo yun, minsan dahil nga busy ako, hindi ko siya nagagawa. So, dumarating ako sa point na hindi ko na namomonitor yung mga purchases namin kasi ang goal talaga namin, hindi naman sobrang sama ang magkaroon ng credit card kung marunong ka talagang gumamit. Yun nga, pag hindi tayo naging maingat, talagang mabibiktima tayo ng credit card dahil napakalaki ng interest niyan. So yun, isa yun sa mga maling desisyon na nagawa namin yung hindi kami naging maingat sa credit card. So isa yan sa journey namin sa aming financial independence na ma-close, hindi naman ma-close pero ma-zero out namin lahat ng mga utang namin sa credit card. Ang sunod sa, I think, second worst decision. Una yung kotse, ito yung pangalawa. Yung nag-invest kami sa isang business na hindi namin pinag-aralan at hindi namin talaga linya. So, yun nga, ang problema pa doon, niloan namin yung capital. Kasi thinking na okay siya kasi running business na siya. So, inisip namin okay yan, makakatulong sa as an additional income. Pero dahil hindi namin forte yung business na yun, talagang wala kaming alam, tapos hindi kami magaling sa sales. Talagang wala, as in zero effort ang ginawa namin, zero analysis, zero study. Talagang palpak. So, in-loan pa namin yung capital. So, nagbabayad kami ng interest doon. Tapos, nung kinlose namin yung business, halos wala naman kaming na-liquidate doon. Konting-konting amount lang na na-liquidate namin doon. The rest ng mga damit pinamigay namin or pinadala sa Pinas. Basta, asing ang laking pera yung nasayang. Although yun nga, natuto kaming mag-asawa na mag-iingat sa business, pero yun nga, mahal na tuition fee dun sa lesson na yun. So yun, sinasabi ko rin sa inyo, para hindi nyo rin magawa yung wrong decision na yun. So, for now, dyan na magtatapos yung ating vlog. So, gagawa tayo ng part 2. Doon naman sa mga good decisions na nagawa